Lawak ng blue niya sa likod. Finisher namin ng manok. Finisher nyo ng manok niyan? Matnog? Ito? Clock siya lahat ng lap. Ang galing! What the fuck? Kapatids, dito tayo ngayon kaila Sir. Sir, ano pangalan niya, Sir? RG Pagal. Second off color. Second place ang off color, mga kapatids, fan race. Grabe railing ganyan, boss ha. Hakot i-railing ganyan. Ganda ng kulungan, Sir. Laki. Lamay. Long lamay yan. Yung mga kapatids, oh. Dito pala yung mga ibon ni Sir. Breeder sa baba. Tapos to mga ano. Ito mga pangpuling yata ito, mga kapatids, oh. Ayan, oh. Dami nilang breederan dito, mga kapatids. Ganda sa taas, di. Ayos. Yan, lalabas na ni ano Sir yung ano naka-Taiwan. Ganda nung ex-makina. Hello. Sakad yung paano isa't dito kasi. Yo, mga kapatid, so yan yung ano. Ito yung Ito ring may ginamit yun sa'yo. Okay. Ito yung second overall natin sa off-color ano. Tapos ang ring niya DCFC NDR 220498. Yung sticker niya kinukuha pa sa taas ayun. yung sticker niya nasa taas. Dila sa dano maambot na laba. Betul ta. Diri isulan puro soft drinks. Jobitas ka. Ayan, yan. Di ba, dalawa naman yan eh. Ito yung sticker niya oh. Naka-surrender na yung sa first lap. Ito yung dalawang sticker niya sa ano second tapos last lap. Ayan. Sir RG. RG Pagal. Ayos ah. Busog na yan. Ito mga kapatids. Kaya natin yung kulungan ni Sir. Sa second floor pa yung Sir RG. Ganda pala dito sa taas, magabang oh. Maganda dito sa taas, Sir RG. Kung gusto mo, kung tawa ka na sa problema, pwede ka na tumalon dito. Buksan natin, bro. Yun, dito yung mga ring series niya, hindi natin pwedeng itabi na yan. Ayan. Grabe ah. Ang sipag maglinis ng lupa na. Ang kinis, walang katahe-tahe. Pakita mo yung pakpak. Ganda ng pakpak nyo. Pwede yung pahawak nito. Tapat mo sa akin. Ito mga kapatid, yung second place ng off color. So yun, coordinates is good, tapos lahat okay. Pati Ba't na parang na-bend yung pakpak niya? Tignan ko sa ano po? Ah, dito? Opo. Dito lang? Opo. Sa system, Oh. tama yung sticker, mga code. Saka, kapatid, yun. love coordinates, tama rin. So, malinis yung pagkapanalo ni Sir RG sa off color, second overall champion. So yun lang. Thank you. May asawa very to? much. And see you. Ay, punta na kami kay Ayun ang asawa niya. Tabaro. Sila lang dalawa dito. Dagupan. Yun. Saan yung ano nila, bowl nila? Wala. Pupuntahan. Wala. Ayaw, Tinanggal yung pinaka. tinanggal mo? So, Hindi nyo pinag-iitlog, no? sa live mamaya dun sa Kasi nilalaro din yung yung hen, nilalaro din. pero may third. Ganda din ng asawa nyo.
Ano pan-race nilaban niya yan? Bye. Yung hen? Hindi po na, ano lang, nilagay lang. Ah, naki-training lang. Opo. Sir Raymond, So, itong mga lapatid. So, may mga grisel sila, oh. ng Tagupan. Ang ganda nitong grisel. Talaga ang linis-linis. Salpok nga yung namin. Salpok yung Isa. grisel. Yung ano po, card. Ito? Opo, yung sticker. Mukhang ano naman, umayos ang ano. May tama siya? Ah, may tama. Ah, may tama nga. Pero, pagaling na. Pwede na ikarga yan. Pwede na. Ang ganda ng ano nila, oh. Box perch. Ayos. Ikaw nagpapakain dito? Dito, mga lapatids, madaling linisan. Tapos madaling makita ng mga ibon. Uy, lalabas! Ayan, labas na tayo mga lapatids. Okay na. Goods na goods. Grabe yung cameraman natin, oh. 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 Mangingiyot. Maniniyot. Ito yung mga breeder ni sir. Yung mga breederan nila, oh. Oh, may mga inakay na. Nakakasa na. Oh, mga alpha. Alpha. So, yung mga lapatids. Merong mang... Oh, may mga solo pa dito. Ah. So, yun, ganda nito, oh. Puti. Lawak ng blue niya sa likod. Finisher namin ng hotdog. Finisher nyo ng matdog niyan? Matdog? Ito? Clock siya lahat ng lap. Nag-clock siya lahat. Ah, may mga butas siya. Ito? Finisher matdog, bro. Pero yung mismong araw na yun, umuwi rin yun. Hindi Hindi. po, ano, nalambat ata. Umuwi ng ano, mali yung... Pak. Ah, nakuha siya. Pero at least, umuwi ng matdog. So, ganda dito. Setup nila, linis. Interview. Interview, bro. Interview, sir. Talpakan na! Itong matibay. Ah, sir. Kamusta naman ang paglalaro nyo sa Alpha? Okay lang. Ah, maayos naman, sir. Ayos naman. Ano, maganda. Maganda, no, sir? Ilang taon na kayo nagkakalapati, sir? 2008 pa. Ah, 2000. Tagal na pala. Veterano na pala si sir. Oo. Yung mga, ano yung tawag doon? Mga Bilang. 2 years. 2 years old. 1, 2008 parang HPC. Pero ang dami magagaling dito sa Linggay, sir. Oo, maraming- Maraming mga, big time mga ibon dito, sir. Maraming mga player. Oo. Kayo si RG Pagal, sir, no? Ang second place ng off-color. At may mga tinaya kayo ba? Tinayaan. Fundraise, Fundraise, pooling. pero di nanalo. May pooling kayo dito, wala? Wala. Pinuling din. Pero Pinuling nyo rin. hindi nanalo. Yung kasama ko nanalo. Ayun, kasama nyo? Oo. Si... Erbil. Ay, si Erbil, si Erbil, yun, napanalo. So, yun, congrats, sir. Congrats. Ayun, ang ganda ng loop nyo dito. Ayos. Pupunta pa kaming, Dagupan. Ayun, sir. Congrats.